Pag mainit sa bibig pag sinusubok. Ito daw yung favorite ko sa lahat. You know what I mean? Hi guys! So today, meron tayong street food. Street food tas kape. Street food mukbang. Well tayo. Tuna melt. There you are. May coffee tayo. Latte. First time ko itatry itong bear band at turon. First, ito muna. Gusto ko to talaga yung fishball pag mainit sa bibig pag sinusubok. Tapos, gusto ko yung minsan yung maasim-asim. Nakain ko yung sili. Tapos next, sabi ng pinsan ko, ito daw yung favorite ko sa lahat. Ako talaga yung nagsabi. You know what I mean? Masarap. That's what I like about it. That's what I like about this coffee. Walang tawa. What the fuck? May basher ako sa gilid. Binabash niya ako. Try it. Sakto lang. Sakto lang. Yun lang. See you in my next video. Always smile to inspire. Bye!